What's up everybody, it's your boy JBSB here, and today we're gonna talk about pro stock rollers function and what is the most common rollers that pro stock racers use. And actually there are three, and those three are 16mm rollers, 13mm rollers, and double plastic rollers. Double plastic rollers is the one with 12mm rollers on top and 13mm rollers on the bottom. So that's the double plastic rollers. But before that, let me just say these things to you guys. This is my thoughts about this topic. The bigger rollers you have, bigger rollers will help your mini four-wheel drive yaw. I will explain to you guys the meaning of yaw later. I've done a little bit of research regarding that and those terminology that you might not be familiar yet. And it will make your mini four-wheel drive turn into the corner and reduces the corner radius. Remember that term. Reduces the corner radius. Reduces the corner radius. What am I saying, right? Again, reduces the corner radius. Alright, binabawasan niya ang radius pag nagta-turn ka. So that's a good thing. So I have here a note regarding with some terminologies that you might find different or you're not familiar with yet. For example, yaw. The meaning of yaw. Yan. Yeah. So, actually there's two. Isa yung verb, tapos the other one is noun. So, let's talk about verb first. Alright, there's an example here on Google na pinakita nila. So, verb of yaw. Of a moving ship or aircraft. It doesn't mean a ship or aircraft lang. Any vehicle. So, that includes that. So, ito na yung meaning. Twist or oscillate about a vertical axis. I will explain to you the meaning of oscillate. So, it's just a synonym of twist. Tapos, yung vertical axis, it's a different, there's a different meaning of that. Para, explanation of vertical axis. Kinuha na rin natin yan. Yung noun naman ng yaw is a twisting or oscillation of a moving ship or aircraft. Again, hindi lang naka-exclude dun yun. Around a vertical axis. So again, it all falls down on vertical axis. So, first off, explain muna natin yung oscillate or oscillation. It's a verb. So, ito yung meaning niya. Move or swing back and forth at a regular speed. So, it will be correlated on my explanation kung ano yung mas magandang gamitan. Is either 16, 13, or DPR ba, or double plastic rollers. So, again, meron tayong oras dito. We are now 3 minutes para monitor natin. So, yung second meaning sa verb is yung physics naman. Gumamit naman ng physics si Google para explain. Itong mga meaning nito, na-gather natin sa Google, pero came from Webster or do sa mga high quality na dictionary, probably. So, physics vary in magnitude or position in a regular manner around a central point. So, it's like yung first one, move or swing back and forth. So, regular manner. So, on a sphere or a circle. Ito kasi corner eh. Pagka nag-full corner ka, makakabuo ka ng perfect circle. So, yun na yung yung oscillation. Ibig sabihin nun yung paggalaw, pag-twist, pag-move. Alright? So, vertical axis na tayo. So, sa vertical axis, anong ibig sabihin niyan? Ito yung meaning niya. Hindi actual meaning, pero ito yung explanation. A coordinate grid has two perpendicular, alright? Perpendicular lines or axes. Labeled like number lines, o yung ganito yung grid eh. Yung mga ganyan. Grid lines. So, at the same time, the horizontal axis, which is this, and yung horizontal axis is called x-axis. X-axis to. Yung vertical axis is called the y-axis. Ito na yung vertical axis. Remember, vertical axis, mentioned before, on yaw and oscillation. Alright? So, ito yung vertical axis. Ito yung tinutukoy. Tapos naman, ito yung vertical axis sa gitna. Tapos, ito naman yung horizontal axis. Yung gitna,
that is called the origin. Kung saan sila nag-intersect, yun yung origin. Tapos yung radius naman, ang meaning ng radius is, it's a noun. A straight line from the center of the circumference of a circle or a sphere. Alright? So, if you can see here, I draw a corner. Ito basic corner, one lane. So, may inner line. Ito yung inner wall. So, I'm not pretty sure kung kita. Ito yung inner wall. Ayun, ito. Ito yung inner wall. Ito yung outer wall. Again, ito yung vertical axis. Ito yung horizontal axis. Alright? So, hopefully, kita nyo. Tapos, point of origin. Tapos, ito naman, dito naman tayo. Yung radius, ito yung nasa gitna. Ito. Yan ang radius. So, from point of origin, hanggang sa start nung, circle, tapos ikot yan, ito yung radius. Yung diameter yung yung bilog mismo. Ito yung radius na nasa gitna. So, sabi kanina, pagka mas malaki yung rollers mo, it can reduce the radius. Ibig sabihin, mas mabilis ka sa cornering once na may malaki kang rollers. 16mm roller is much larger than 13mm rollers. Alright? Now, na-explain na natin yon sa rollers. Punta naman tayo sa roll. Ano ibig sabihin ng roll? Yung roll, yung pagka liliko ka na sa cornering dito, pag liliko ka na dyan, pag liliko ka na rito, ayun, dito. Pag dadaan ka na dyan, magro-roll yung mini-fold drive mo, pati rollers. Pagka nag-roll ka, ayan roll is how much your car wants to tip or tilt. So, pag roll mong ganyan, magtitip, tatagilid, or magtitilt, tatagilid yung auto. Alright? So, may maganda explanation dito. Roller setup naman ito. So, we are hitting two birds in one stone. We're talking about rollers, but we're taking 2 points, good points, about setting up your mini-fold drive. Alright? So, if your roller setup is too low, ibig sabihin, mas mababa. Bigyan ko yung example. If your roller setup is too low, mas mababa, it is more likely to tip or tilt, tumagilid. Alright? And if your roller setup is much higher, if your roller setup is much higher, it will still tilt or tip, but it is much lesser. Mas mataas, mas mababa yung chance mong mag-tilt, mag-tip. Yun yung kagandahan. Now, having a high and low roller setup will make your car much more stable in cornering. So, ito naman yon. Alright, kita nyo ba? So, maganda itong topic na to Low and high roller setup is much stable. Ito. Low roller setup, mas taas yung chance mo mag-tilt, tumagilid. Mas mataas na roller setup, mas stable compared dito sa mas mababa. Alright? So, ano connection nito? So, pag samasamahin natin yung mga natutunan natin ngayon. So, sa cornering, mas malaki daw ang speed na maiaangat mo sa speed. Mababawasan mo yung radius mo pag mas malaki yung rollers mo. So, nasa 8 minutes na tayo, turning 9 minutes. Pag corner mo, mas malaki yung rollers mo, mas mabilis ka sa cornering. Now, kung mas maliit yung rollers mo, mas mabagal ka sa cornering. But it will depend on racetrack layout. Mamaya, papaliwanag ko sa inyo. Napakaganda nito. So, anong susunod na pag-aaralan natin? Kung ang rollers mo pala ay mas mababa, hindi siya advisable. Lalo sa atin. Kasi nagpapabilisan tayo We're racing. So, hindi mo isusugal na mas mabagal ka. Tama? So, kung nasa mas mababa ang roller setup mo, halimbawa itong rollers na to, halimbawa itong rollers ng 13mm sa tail ng S2, nilagay ko sa ilalim. Or if itong S2 na to, S2 tail na to, nilagay ko, ginawa kong normal na mounting, nakabaliktad. Kasi ito yung irregular mounting, which is allowed naman sa Pro Stock PH. Binaliktad ko na yung tail. Ngayon, kung gagawin ko, babaliktarin ko ulit ito, babalik ko sa normal position niya, yung tail, tapos itong rollers na to nasa ilalim, most likely, sa cornering pa lang, magtitilt na ako, pwede ako umembang or mag-flow off track.
Ganun din sa change lane or sa bridge pagdaan ko doon. Ngayon, ibig sabihin, kaya mas maganda nakataas siya. So yan, kung nakikita niyo mas mataas, pati rollers mas mataas. So medyo mas stable siya. Ngayon, sabi mo JB, mas mabilis ka sa cornering. Eh bakit double plastic rollers ang gamit mo? Double plastic rollers ang gamit mo sa sa front instead of 16mm rollers na mas mabilis. Kasi ang double plastic rollers, ang DPR, may mas mahaba siyang screw. Yung screw na yon, na i-bend yon. So allowed naman sa Pro Stock PH, i-bend yung screw, wag mo lang i-bend yung chassis. So pwede mo i-modify yung screw, may baluktot mo siya for you to have a down thrust effect or yung pasubsub na effect. So pag every time na tumatama ka sa wall, sumusubsub yun na membreno. So sa straight line, madalang ka naman tumama sa wall, so mabilis ka pa rin. Pagdating mo sa cornering, mabagal ka na. So, kaya DPR ginagamit ng most of the racers for Pro Stock. Pati sa Speedtech, naka double aluminum rollers din sila. So that's the reason why dito tayo gumagamit ng 16mm rollers. Ito dilaw, 16 yan, mas malaki yan. Ito, dilaw, sana kita, dilaw. So hindi ko nilalagay sa harap. Although merong gumagamit, kaso mabagal talaga sa cornering. Ngayon, ano naman ang advantage at disadvantages ng 13mm at 16mm? It depends on the racetrack layout. 11 minutes na tayo, probably 15 minutes matapos tayo. Ang pagkakaiba niya is depending on your racetrack layout. Pagka super high speed ka manggagaling at mas maraming straight panel, ang racetrack layout mo ay nakadesign para mabilisan ang takbuhan, high speed. Napakarami mong straight panels, sabihin na natin 5 straight panels sa dadaan ng mini 4-wheel drive, tapos biglang magta-turn, mag-curve. It means na napakabilis mo na, tapos ang bilis mo pa sa liko. Most likely, kahit mataas ang setup mo sa rollers mo, dahil sa sobrang bilis niya, pwede pa siyang mag-tilt at pwedeng sa sobrang bilis niya, hindi siya maka-recover, hindi siya bumalik, pwede siyang tumalon. Dumire-diretso palabas ng racetrack. So, kung mapapansin ng ibang mga racers, ba't sa simpleng curve lang, tumataob yung auto ko? Ba't hindi niya kinakaya? So, there are two explanations. So, ito, na-realize ko lang to. Yung mga previous FM setup ko, sakto yung down thrust. Hindi siya sobrang subsob, hindi siya sobrang nakasubsob, hindi naman siya sobrang nakatingala. Nakasakto lang siya. Dumadaan siya sa change lane, dumadaan siya din sa simpleng curve or chicane or slingshot. Now, nung sinubukan ko i-down thrust ng todo, nahirapan na ako sa change lane. Doon na nag-start na, nag-change lane yung mga bago kong setup. So, palagay ko dahil sumobra ako sa down thrust. Kasi, sabi ko nga, pagka nagko-cornering ka at sobra ka sa down thrust, ang effect niyan, sumusubsub yung auto. Ibig sabihin, bumabagal na membreno. Nagbe-brake ka. Pagka sobrang bilis mo, high speed, tapos bigla kang liliko, ang mangyayari sa auto mo, tataas yung likod kasi sumusubsub to. Dahil sumusubsub yan, at mabilis yung dating mo, umaangat yan. So, tendency, sa simpleng curve pa lang, magpo-flow off track na. Kasi sumobrang brake mo. Kaya, sobrang down thrust, hindi rin nakakatulong. Alright? Now, kung ang gagawin mo naman, sakto na yung down thrust mo sa harap. Dito, sakto na. All good ka na sa cornering. Maganda na. Hindi ka gumaganon. Pero ang problema mo naman, naka 16mm ka. Halimbawa dito. 16 dito sa wings. Ayan. 16 sa wings. Pakita ko lang ha. Maigi. Ayan. 16 dito sa wings. Tapos naka 16 ka rito sa tail or sa rear. Pero galing ka sa 5 straight na panel. Tapos bigla ka liliko. So, ang bilis-bilis ng takbo mo. May tendency na sa simpleng curve pa lang, simpleng full curve pa lang, tumaob ka na. Ganon din sa change lane. Alright? Kung ang change lane mo, isang straight panel, tapos bigla ka mag-change lane, may tendency tumaob ka rin pag sobrang bilis. If naka 16mm ka. So, if naka 13mm ka naman, advisable yon pagka nanggaling ka sa mahabang straight. Or bago ka mag-change lane, nag-straight ka. Mas advisable ang naka 13mm rollers. Kasi medyo bumabagal ka. Bumabagal ang dating mo sa curve. So, nakaka-recover yung auto mo ng mas mabilis. Mabilis siya nakaka-recover. Alright? By the way, bakit nga ba itong Bracken Gigant, yung BG, is much better sa ibang cowl? Yan. Unang-una, yung radius niya mas mahaba. Para siyang naka 16mm. Compared sa Black Saber, Magnum Saber, at sa Bit Magnum na cowl. Kaya mas stable ang Bracken Gigant cowl. Kasi, mas wider siya.
mas mamalit ang radius niya na tinatakbo niya sa sa cornering. At the same time, malapad siya. Pag nag-tilt siya, babalik siya agad. Alright? Mas maaga siyang bumabalik. Mas maaga siyang nakaka-recover. Now, ano ba yung advantages ng meron kang roller sa taas at roller sa baba? Ito yon. It's like having 2 feet to stand. Nakatayo ka. Instead of standing 1 feet alone or using 1 foot, mas stable ka sa 2 feet. Right? Dalawang paa ka nakatayo. So, that's the reason why yung mga AR tsaka MA chassis, naglalagay sila ng dalawang roller sa rear. Kasi it is much stable than having one. At the same time, yung rollers na pinag-usapan natin is 16mm rollers with O-ring and 13mm with O-ring. Kasi pag may O-ring, mas mabagal ka sa cornering. If naka-frictionless ka na rollers, mas mabilis ka sa cornering. Alright? So kung naka-double rollers ka sa AR at sa MA, mas mabagal ka sa cornering. Kasi napepreno niya. Pag nireleasean mo yon, mas bibilis ka sa cornering. But, stable ka pa rin. The problem with AR and MA, pagka hindi maganda ang down thrust niya, at pag nanggaling siya sa cornering, tas biglang slope yung camelback, yung paganyan, parang rampa, minsan, paling ang landing niya. Pag sumabit siya sa wall ng racetrack, sumasabit din, umiipit yung double rollers dito, sa ilalim. Yan. May rollers sila dito AR tsaka MA chassis. Pati yung VZ chassis, may rollers din dito. Yung tail. May tendency umipit sa racetrack. Alright? So, it's already 16 minutes, turning 17 minutes na. I think I covered everything. Again, just to summarize everything, 16mm rollers, mabilis sa cornering. 13mm rollers, mabagal sa cornering. Double plastic rollers can stabilize you. Alright? Kaya lang, dahil wala siyang O-ring, mabilis siya sa likuan. If you're going to use down thrust, mapapabagal ka niya sa liko at mare-recover niya yung mini-fold drive mo sa cornering at sa bridge. At the same time, having 2 roller setup, low and high and low, is much stable than having 1. Alright? So, yeah, I think that's it. Isa pang summary. Pagka na mabilis ang takbuhan, mahaba ang panggagalingan bago mag-corner, mas better yung 13mm. Pagka naman 2 or 3 straights lang tapos magko-corner, ito magandang terminology. Pag sa cornering, gusto mong pabagalin auto mo, 13mm. Pag sa cornering, naghahabol ka sa cornering, kailangan mo ng speed sa cornering, you should use 16mm rollers. Alright? So, medyo mahaba yung video, pasensya na. Kailangan ko na putulin to. So, just rewind, review yung pinag-usapan natin. Palagay ko, mare-recall mo lahat at maiintindihan mo maigi. Anyways, I don't have anything else to say. If you like this video, please click that like button and share this video to your friends and colleagues sa Facebook account mo, Twitter, or Instagram. So, sa mga bago, kahit yung mga matatagal ng racers, palagi ko may matututunan sila kahit konti. And, subscribe if you aren't already. Click that notification bell so for you to be notified and be updated on my future uploads. And like what I've always said on my previous videos, keep safe, be blessed today, and every day of your life. I'll be seeing you on the next video. And before I let you go, shout out to Kuya Emerson Puno Salas, Kuya Emerson Salas, because he's the one who informed me, and siya yung nagsabi sa akin na, try mo nga, gawin mo nga yung video, ano yung pagkakaiba nung dalawa, 16mm rollers and 13mm rollers. So, shout out to you, Kuya Emerson, and hope to see you soon. Yeah, see you guys later. Bye-bye.